Good afternoon everyone! For today's video ay magluluto po ako ng suman na ang flavor ay ube. Ube na suman na may cheese. First time ko nga pong lutuin ito. Hinugasan ko na nga po yung malagkit ng 3 beses. Kain ko na nga po siya. At magsasalang na nga po ako ng ay yung aking mga gagamitin. Ako lang naman ay evaporada, kondensada na ube at cheese. At nilagyan ko nga po siya ng mantika para hindi siya madikit. Wala po akong margarine, ay nilagyan ko na lang siya ng kunting mantika para hindi siya madikit sa kawali. Pinakulo ko nga po pala muna yung evaporada. At maya maya ay ilalagay ko na rin po yung ube. Nga po first time kong lutuin to. Mukhang napakasarap. Ayan, nilagay ko na nga rin po yung ube. At inubos ko nga po yung isang lata ng ube. Hindi na po kailangan ng asukal dyan kasi matamis na po yung kondensada. Mas matamis nga daw po yung Alaska o na ube na kondensada kaysa sa Jersey. Pero depende nga po sa inyo kung ano nga po yung gagamitin yung kondensada na ube. Kung Alaska man o Jersey ay okay lang po yan. Yan, hayain lang po natin ng 7 minuto, pakuluin ng pakuluin at ihalo lang po siya ng ihalo para hindi siya mamumuo. Ayan, 7 minutes po siyang ihalo-halo at yung sinaing ko po pala ay okay yung pakasain niya. Tamang-tama lang po, hindi siya matigas at hindi rin siya masyadong malambot. Ayan na nga po at maya-maya po ay ilalagay ko na nga rin po yung aking sinaing na bigas na malagkit. Hanggang ngayon po dito sa Bicol ay maulan pa rin po hanggang ngayon. Kaya po talaga naman nag-iisip ako ng kung ano na naman ang aming merienda. Kaya po hindi ko pa nasusubukan yung ganitong luto ay sinubukan ko po siya ngayon. Napakadali lang pong lutuin. Kaya po kung gusto nyo rin pong lutuin to ay pwedeng-pwede po. Talaga naman masarap siya. Pwede din po pala itong inegosyo. Pwedeng pang negosyo. Masarap po siya talaga ng matikman ko. Ayan, at mamaya po ay papalamigin ko po yan bago ko ihain sa mga bata. Sabi ko nga po ay 7 minutes po ang pagpakulo niyan para lutong-luto po yung gatas. Ayan nga po at nakikita nyo ay merong mantika ang nilagay ko para hindi siya magdikit-dikit sa kawali. Ayan, halo-halo lang po ang ginawa ko. At hinihintay ko po yung aking sinaing na malagkit. At maya-maya ay ilalagay ko na nga po siya dyan. Ayan, talaga namang masarap naman talaga. Ang sarap-sarap naman talaga ng amoy ubing-ube. Pinek ko nga po yung aking sinaing kung okay na nga ba siya. Ayan, okay na nga po yung sinaing ko. Tamang-tama lang po yung pakasaing. Dahil nga po luto na yung aking ginawang pinakulong gatas na evaporada at kondensada, ay ilalagay ko na nga po yung kanin o yung malagkit. Ilalagay ko na po siya sa kawali. At po maliit yung aking kawali ay pinalitan ko po siya ng mas malaki kasi aapaw nga po yung ginawa ko. Ayan, at dahan-dahan nga po nating ilagay yung sinaing natin na malagkit. Ayan, talaga naman kitang-kita nyo talagang napakasarap na. Haluin nating mabuti yan ng dahan-dahan sa mahina lang po na apoy. Ayan. Halu-haluin lang hanggang mapantay po siya yung kulay niya na para violet po lahat. Nakikita nyo nga po may puti-puti pa siya kaya hinalo-halo ko pa siya ng hinalo-halo dyan. Hayaan lang po natin siya na mawala na po yung kanyang sabaw. Ayan, hayaan lang po natin siya sa mahinang apoy. Ayan, medyo okay na nga po siya at malapit na nga po siyang maluto.
Ayan, talaga manang nakakatakam at tinikpat ko nga po siya kung okay na po yung tamis niya. Ayan, luto na nga po siya at nilagay ko na po sa malinis na lalagyan. Ayan, habang nilalagay ko nga po ay in-slice ko na nga po yung cheese na gagamitin ko na ilalagay ko sa gitna. Magsisilbing palaman niya. Ayan, at yung kalahati po niya na ilalagay ko po sa ibabaw. Hindi po pala yung cheese niyan dyan at ilalagay ko na po siya isa-isa. Ayan. At wala nga po ako dito yung square na lalagyan. Ay oblong po yan lalagyan na nakuha ko. Pero okay na po yan at pang merienda lang naman ng mga bata. Na first time kong lutuin ay naku, perfect na perfect yung aking pakagawa. Ayan, sobrang sarap. Ayan, talagang tamang-tama lang naman yung tamis niya. Kalahating kilo po pala yung aking biniling malagkit. At tamang-tama lang po yung tamis niya. Hindi na po kailangan yung asukal. Sa lahat, hindi na rin po kailangan ng gata, ng nyog. Kondensada lang po at alas ka evaporada at cheese. Ay, meron ka na pong merienda. Ayan, talagang napakasarap naman po talaga ng aming merienda ngayong hapon. Pag ganito pong maulan. Ayan, kaya po, kung gusto niyo po magluto at magkaroon ng masarap na merienda ay ito po yung lutuin nyo, suman na ube na may cheese sa ilalim o sa gitna. Tara po, merienda na po tayo at isi-serve ko na nga po yan sa mga bata-batuta na naghihintay na kanina pa. Ayan, kain po tayo. Ang sarap-sarap po nito. Promise po, napakasarap niyan. Salamat po sa panunod at suporta niyo po sa akin. Salamat po.